Ayan, isang mapagpalang hapon sa inyo mga kalingap, kaagapay. Ngayon po, sa wakas, nakarating po ako dito sa bahay ah, ni Gilbert. Ayan, actually nakita ko to sa nag-comment ay nag-post doon sa group natin sa Kalingap Charity. Hindi ko napansin kasi nakaano siya, naka-pending. So matagal na po siyang humihingi ng tulong. Yung post po niya last August pa yon. So tiningnan ko naman yung mga picture niya, tsaka ako mismo yung nag-PM sa kanya kung siya ba talaga ito. So mas maganda yung ito nga, pinuntahan ko siya para makita natin kung totoo talaga, kasi doon din sa isang post niya parang may nag-hack ng ano mo, no, Facebook mo. So ito na po, makikita natin. Hinintay pa namin to kasi nung nagkausap kami, hindi ko nabasa na sabi niya kung pupuntahan ko daw sa Martes at saka Biyernes, nasa hospital siya for dialysis. So hindi ko rin napansin, pumunta po ako dito, nasa hospital pala siya. So hinintay din namin siya. Ayan, so ngayon ipapakita natin. At talagang nahihirapan nga si kuya kasi nung papunta kami dito sa bahay nila ay ilang beses po siya naka-stop kasi nasasaktan siguro. So yun po, kausapin po natin siya. Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, mga kagapay. Ayan na po si Gilbert. Ayan, magandang hapon Gilbert. Magandang hapon po. Ilang taon ka na po, Gilbert? 27. 27. Na ano ko na may nalaman ko na may asawa ka na. Okay, kasama po. Hindi pa kayo kasal. Tapos ilan ang anak nyo? Isa lang. Itong nakaano Lalaki dito. po. Yan. Babae yan, lalaki? Lalaki po. Lalaki. Wala pang, hindi pa dalawa, hindi pa naging dalawa. Ayan, so itong naano ako dito sa kamay mo yan kasi yung pinupost niya mga kalinga po. Malaki na po siya. Yan, oh. Baka sasabog na po sabi ng doktor po. Masakit siya. Hindi naman po. Kasi yung problema lang po. Minsan pag nanadaganan, Ay, namamatay po to. Nang nagalaylay. wala nang... No, pero bumabalik rin naman po. So ano bang sakit yan? Anong sabi ng doktor? Chronic disease po. Kidney. Yan. Ito na po, access na po to. Kailan mo siya naramdaman? Nung ano po to, nung 2017. Yung umuwi ako galing trabaho, tapos mga ilang araw ng hospital na po ako. Mataas po yung ano ko, Freya. Yung Korea. Umabot po ng 2,000. Mahigit 2,600 po. Kaya emergency rin po yun. Yan kasi din yung pag tumataas yung kriya natin. So bali, mabawal ka sa mga lamang loob. So bawal ka dyan kumain ng mga atay. Basta yung yun yung pagkakaalam ko. Kasi tumataas din minsan yung kriya ko. So yung mo naman, napansin ko yung kabilang mata mo. Itong pandemic lang po na bulag to. Bakit, anong nangyari dyan? Ano po, minsan kasi pag wala pang biling gamot, yung sa BP po, sa high blood, pumutok po yung ugat. Tapos, hindi ko na po siya napat-check up mula ngayon. Hindi ko siya po napatingin dahil wala rin kasi minsan kami. Dahil dito po sa bayan to, ako lang din po minsan yung nakukuha kong pera, binabayad ko tubig, kuryente, tapos pagkain namin. Ano ba yung dating trabaho mo? Construction? Okay, mataka po
mga tito ko, tapos sa papa ko. Parang Welding. helper. Oo. Ganun, parang helper lang sa ano. So, yung asawa mo, nasaan ba? Ay, ano pala? Ano lang, ka-live-in, no? Ka-live-in po. So, ayan po. Pakita ka na. Yan, actually, maganda siya, oh. Totoo ba talaga? Na, Awa. ilang taon ka, ano, kapatid? Nag-18 pa na. Mag-18 ka pa lang. Ngayon, may dumating na dagok o problema kay ano, kay Gilbert. Tapos, ba't hindi mo siya iniwan? Ano po, kasi nung naging kami, may sakit po talaga siya. Ano pa lang, bago pa lang po yung sakit niya. Tapos, hindi ko rin po alam yon. Nalaman ko na rin lang po sa parents niya. Okay lang po sa akin. Mas inintindi ko po siya. Hindi ka ba ano, kung baga yung sasabi natin, kasi yung iba pag may karamdaman na yung kasama, iniiwan ka agad. Hindi naman. Wow, sana all. Ay, mga true love, no? Ayan, kuya, kanina galing ka ng hospital. Sabi mo nagpa-dialysis ka. Nagbabayad ka ba? Gabayad po. Ilan yung binabayad mo? Pag nagka-cash po kami, 250 po. Kahit na PhilHealth na po yun, may ano pa rin po kami, babayad pa rin. Kada dialysis mo 250. Yung unang na pinakita mo na ano, yung 3,000 na ano yun, Ano po yun, yung unang check-up mo? ano po yun, dialysis po talaga yung total po yung dialysis ko. Yun po yung, bali yung total kasi ng dialysis ko, 7K na ba? Yung ano ko, 7K lahat. Parang ano pala, Session. laboratory. Pag wala ka pong PhilHealth, yan lahat na po yun babayaran mo. So, isang buwan, makailang dialysis ka? Ano po, 2 times a week po ako. 2 times a week? 8. Bali, every week, Tuesday at saka Biyernes, automatic pupunta ka na ng dialysis mo, 250. So, may mga gamot ka ba dito? Meron naman po kasi minsan po pag nagpo-post ako, may nagbibigay naman po sa akin na ano, may mga sobra silang gamot, hindi nga na mawala na po yung kanilang mga ano, ibang alagaan na may katulad ng sakit. Yung sobra po binibigay na po nila sa akin. Kanina habang naglalakad kayong tagiliran mo, masakit ba yun? Hindi po, ano po, tubig na po kasi sa baga ko. Hindi na po ano, hingal na po, hindi na po ako pwede maglakad ng malayo. Kaya pala. So kuya, may ano muna ako, may ibibigay ako sa iyo. Yan. Dinala kong bigas. Sa ngayon yan pa muna yung kaya ko. Ayan. So baka may gusto kang sabihin sa mga nanonood sa atin, ito na yung pagkakataon mo. Ayan. Kasi yung mga post mo sa FB, napansin ko hindi masyadong napapansin ng iba. So baka yan, may pagkakataon ka na po manawagan, baka gusto mong manawagan sa kanila. Ako po sana ako po ay humingi sana ng konting tulong para sa aking karamdaman. Dahil minsan po talaga wala po kami. Tulad po ngayong pandemic, minsan hindi pa ako nakakalabas sa ibang lugar para humingi ng tulong. Kasi ako lang po mag-isa lalakad, gising ako madaling araw, punta pa ako ng nalayo po, punta ako saan. Maghanap ako ng pay ko, minsan nagpo-post po ako para may pambayad ako sa ospital. Minsan, hindi po ako nakapag-dialysis dahil lumalaki po tiyan ko pag di ako nakapag-dialysis. Tapos dito po natutulog, nakaupo po ako yan. Sa Washington po, dito po natutulog. Bakit? Hindi po ako nakakatulog pag may tubig na yung baga po. Dito ako nakahiga. So dito ka, bakit ka nakihiga dito? Hindi po, dito upuan. Upuan po, sabihin na, parang nakaganon lang po ako. Bali dito. Opo. Ay, grabe. Nakatumulang siya nun. Tungulang po ako. So pag natutulog po sila, si Gilbert ng kagapay. Kung Upuan nakaupo po. siya dito, Opo po ako. tapos nakaano lang siya dyan.
hindi siya nakakahiga Pwede po kasi nakahiga. pag ano Pag yung nakakahiga po kasi, di ako nakakahinga. Tapos, nalulunod po yung ano ko, nalulunod po ako. Oo nga, nakita ko yung isang post mo, ang laki ng tiyan mo. Hindi po ako napag-assist dahil po, wala po talaga kami, isang po talaga, wala talaga po. Oo. Kaya, minsan nagpo-post po ako sa group namin, Delsis. Tutulungan po nila ako sa Delsis PH po. Delsis PH, minsan tutulungan po ako nila doon dati. Ngayon, kay Sir, tutulad ko rin po mga nagka-Delsis. Pag nakikita nila post ko, pinapadalan po nila ako sa Gcash, tapos, yun po. Yun po yung ginagamit ko isang pambili ng pagkain ko sa Delsis, pambayad ko. Yun po yung pinakamasahe ko. So sana po may magpaabot ng tulong sa'yo, Gilbert, kasi sa ngayon ito lang muna yung kaya ko. Ayan, so sana may makapanood at magpaabot pa ng tulong sa'yo. Ayan. Ayan po mga kaagapay, si Gilbert po, 27 no? 27 po. At yan po yung karamdaman niya. Ano niya? Malaki na po. Lumalaki. Ito na po sa leg ko. Kaya patanggal na nga po ito kasi Hindi ba yan maopera? may opera po, pero kaso malaki po yung gagastusin. Magkano daw yung gagastusin dyan? Kasi nakikita ko po nung tatanong ako sa group namin, maabot ng 50, 100, ganun. Tanggalin lang po yung ugat, operahan po. Ugat talaga to na lumaki, no? Opo, ugat po. Bakit dito parang pumutok ba yun dati? Hindi po dito po yung ito yung inoperahan. Ayan po. Bala ko na rin po sana yung paggawa dito para sakali masira po to o masira to, may abang po ako sa kabila. Kasi mahirap po pag walang abang dahil mas gagastos po kami ng malaki dahil ilipat po muna dito. Ilipat po dito tapos bago ko magpagawa dito. Grabe. Parang grabe po siya, mga kaagapay yung nito kasi Kasi maabot na po sa leeg talaga. ayan po, sana po may magpaabot ng tulong kay Gilbert, lalo pa ngayon pandemya. Kahit po nakakapagtrabaho siya, bawal din kasi sa kanya yung magtrabaho ng mabigat. Pagod po. Oo, kasi kanina pa lang papunta kami dito sa bahay nila, medyo paakyat. So yun, nakailang beses po siya mag-stop para mag-relax muna kasi hinihingal na po talaga siya. Yan po, Gilbert, ito lang po yung may papaabot ko sa iyo. At yan, bigas po yan at saka may rin. Maraming salamat po. Yan, siyempre kahit munti yan, ayan, lagi po tayong magpasalamat sa Diyos. And malay natin bukas sa isang susunod na araw may makapanood ng video mo, magpaabot siya. Ayan, iti-text lang kita pag kung may magpaabot, tapos punta na lang ulit ako dito, ha. Ayan, so yan po mga kalingap, si Kuya Gilbert po. May isang anak po siya at ito yung nanay ng anak niya. Ayan, hindi pa po sila kasal. So kailan nyo balak magpakasal? Hindi pa po namin alam kasi Wala pa po sa namin. Kasi bata po. Oo. Sige lang, pag ipag-pray natin na gumaling si Gilbert. Ayan, kahit hindi man totally gumaling, mabawasan yung mga karamdaman niya. Ayan, at saka sana may ipag-pray natin na may magpaabot ng tulong kay Gilbert. Ayan, so maraming salamat Gilbert, sa oras. Ayan, pasensya na kung nahuli kong nakita yung post mo. Ayan, nakita ko po yung post niya po sa FB. Ayan, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, ayan, ako po pwede nyo po akong i-PM sa aking FB page. Ayan, Kaagapay pa rin po. Ayan, para may paabot natin dito kay Gilbert. So yan, magandang hapon ulit. Maraming salamat po.
At salamat din po sa patuloy na pagsuporta sa aking channel at saka sa buong team Kalingap, kay Kuya Bal, kay Kalingap Prab, kay Ate Edna Vlogs at sa buong Kalingap Partners. Maraming salamat po and God bless po. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Nagkakamari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos siya nailis kay Paco. sino po ang kasama niyo dito? Hiningilan ko lang. Ikaw si kuya. Are you all my personal dreams?